Ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang 6 na mga imbensyon na mainam upang gawing high-tech ang inyong bahay at maging komportable sa pamumuhay. Switchbot Curtain. Di natin may pagkakaila na minsan nakakatamad talagang tumayo upang buksan ang kurtina, lalo na kung halimbawa, ikaw ay nag-i-enjoy sa panonood ng iyong telebisyon. Kaya naman malaking tulong itong Switchbot Curtain para maging mas komportable tayo habang nagpapahinga sa bahay. Ito ay isang motorized curtain solution na ginagamit para mapadali ang pagbubukas ng iyong kurtina. Sa madaling salita, magiging smart at automated yung mga simpleng kurtina sa pamamagitan ng paggamit ng device na ito. Ano nga ba ang kaibahan ng Switchbot Curtain sa ibang motorized curtains? While may mga obvious features ang Switchbot na wala sa ibang motorized curtains, tulad na lamang ng compact design nito at napakadaling i-install. Di na kailangan ng nuts, bolts, and screws dahil wala itong bulky box para sa control circuit. Ito ay completely wireless device kaya naman di na kailangan yung power socket para sa AC supply. Napaka-versatile din ng device na ito dahil pwede mong gamitin sa kahit anong klaseng curtain rails or rods. Ang Switchbot Curtain ay maaari ding i-control gamit ang inyong Android or iOS phone. Maaari din namang voice control sa pamamagitan ng mga virtual assistant AI technology tulad ng Alexa, Google Home at Siri. Ito rin ay may sunlight sensor na maaari mong i-set up para kusa na lang itong bubukas sa tuwing sisikat ang araw. O pwede rin namang i-set up na kusang sasara kapag natatamaan ng araw ang iyong bintana. Maaari ka rin mag-schedule kung kailan mo gustong bubukas o sasara ang iyong kurtina sa bahay. Maaari mo rin gamitin ang Universal Infrared Remote Control nito kung sakaling wala kang smartphone na magagamit. Ang Switchbot Curtain ay may rechargeable battery na may 3,400 mAh capacity na maaaring magtagal ng 8 months depende sa paggamit. Sa pagkagandahan nito ay pagkakaroon ng solar power strip na maaari mong ikabit para di mo na kailangang i-charge at mas mababawasan ang energy consumption sa bahay. Bosma Aegis. Gusto mong gawing smart door ang iyong pintuan sa bahay gamit ang Bluetooth at WiFi connectivity. Kaso ayaw mo namang palitan o baguhin ang iyong existing Deadbolt. Walang problema yan. Pwede mong gamitin ang Bosma Aegis para magkaroon ng smart door locks sa bahay. Ang Bosma Aegis ay napakadaling i-install doon sa indoor part ng iyong US standard deadbolt sa pamamagitan lamang ng screwdriver. At di na kailangang palitan ng buong deadlock. Kaya pwede pa rin namang gamitin ang iyong susi kung kinakailangan. Dahil nga ito ay smart lock, pwede mo itong kontrolin gamit ang iyong Android or iOS phone gamit ang Bosma app. Ang kagandahan nito ay pwede mong i-set up na mag-auto unlock yung deadbolt habang papalapit ka sa iyong pintuan dahil sa Bluetooth or Wi-Fi connectivity. Pwede rin namang mag-auto lock pagkalabas mo pa lang ng bahay. Nagbibigay din ito ng alert or notification kung may iwan mong nakabukas ang iyong pintuan. Maaari mo rin gamitin ng Alexa at Google Assistant para gumana ang Bosma Aegis pamamagitan ng voice control. Gamit ang iyong smartphone, mas mapapadali ang pagbibigay ng access upang makapasok ang ibang miyembro ng pamilya at pwede ring i-monitor kung sino yung mga lumalabas at pumapasok sa bahay bawat oras. XCLEA. Ang XCLEA ay isang robot na kayang gawin ang isa sa mga nakakapagod na gawaing bahay. Ito ay ang paglilinis ng sahig. Ang robot na to ay kusang lilinis sa iba't ibang sulok ng sahig sa pamamagitan ng pagpunas at pag-vacuum ng mga dumi. Ang XCLEA ay may fully automatic dirt disposal feature. Kusa itong lalapit sa kanyang base na may dust bag upang itapon ang dumi o alikabok na nakukuha nito. Ang base ng XCLEA ay may unique deodorizing and antibacterial system at merong 3-liter oversized dust bag at makakatanggap ka rin ng notification sa smartphone mo kung sakaling kailangan mo na itong itapon. Itong XCLEA ay may 250 ml electronic controlled water tank para maging mamasa-masa yung pampunas nito. At ang vacuum function nito ay may power suction o pressure na umaabot ng 2,700 Pascal. Kaya naman mas madali nitong mahigop lahat ng kalat o dumi sa sahig. Siguro ay nagtataka kayo kung anong klaseng bagay ba yung umiikot sa gilid ng XCLEA. Yan nga pala ang tinatawag na dynamic brushes na may variable speed na nakadepende sa iba't ibang uri ng dumi na nililinis nito.
Ang XCLEA ay may super intelligent robotic brain dahil sa LBS 4.0 laser navigation technology. Ito ay gumagamit ng LiDAR o Light Detection and Ranging na isang pamamaraan upang matukoy ang distansya mula sa mga bagay sa paligid sa pamamagitan ng sensor na sumusukat ng light reflection mula sa pinapalabas na pulsed laser. Gumagamit din ito ng SMAP technology o yung tinatawag na Simultaneous Localization and Mapping. Meron din itong iba't ibang detection and collision sensors, electronic compass, accelerometer, speedometer, at marami pang iba. Kaya naman may kakayahan itong pumili ng tamang daanan habang sinusuri nito kung may natitira pa bang dumi o kalat sa paligid. Gamit ang smartphone app, pwede mong iset up ang partition o layout ng bahay para mas madali mong makontrol ang XCLEA robot para linisin yung maliliit lamang na bahagi kung saan merong dumi o alikabok. Pwede mo rin iset up ang isang portion ng sahig bilang no-go zone para hindi madaanan ng robot ang lugar na yon. WUUK. Gusto mo bang may palaging nakasubaybay sa iyong pintuan na para bang may nakatuon na security guard 24 hours? Ang WUUK Smart Doorbell ay isang makabagong teknolohiya na maaaring solusyon upang magkaroon ng 24-hour professional level wireless security at CCTV ang iyong bahay. Ang Smart Doorbell na to ay automatic na magbibigay ng alert sa iyong smartphone matapos mapindot ng taong nasa labas ng pintuan ang doorbell button. Maaari mo ring kausapin ang taong nasa labas sa pamamagitan ng two-way video call. At pwede mo ring baguhin ang iyong boses sa pamamagitan ng built-in voice changer nito. Does Frank live here? No, I think you have the wrong house. At para mas madali, pwede ka rin namang magbigay ng auto-response gamit ang pre-recorded quick responses. Please leave the package at the front door. Ito ay may AI facial recognition technology. Kaya naman maaari mong tingnan lahat ng mga recorded faces sa data history nito. At pwede mong lagyan ng label o pangalan yung mga taong kilala mo. At kusa na itong madidetect ng doorbell kapag sila ay muling bibisita. Dahil ito ay may motion detection technology, madali mong malalaman kung may ibang taong umaaligid sa labas ng iyong bahay dahil makakatanggap ka ng instant message alert doon sa smartphone mo. Hey, what are you doing here, man? Ang WUUK Doorbell ay weatherproof, dustproof at waterproof din na may rating na IP65. Ito ay may 162 degrees ultra-wide HDR camera na mayroon ding 1536 by 1536 resolution, 1:1 ratio. Kaya naman mas malawak yung view na makukuha ng camera at makikita mo ang tao na sa pintuan mula ulo hanggang paa. Pati na rin ang mga bagay na kanyang dinadala. Ito rin ay may ultra-sensitive long-range infrared night vision capability. Kaya naman malinaw mo pa rin makikita ang labas ng pintuan hanggang 16 feet na range tuwing gabi. Itong WUUK Doorbell ay may anti-theft alarm. Kaya naman dito basta-basta makukuha o matamper kasi kusang tutunog ang siren alert nito. Ang doorbell na ito ay napakadaling i-install. Pwede itong lagyan ng screws kung gusto mong nakakabit lagi sa power supply. At pwede rin namang direktang ididikit sa dingding dahil ito ay rechargeable at wireless na doorbell. Ang battery life nito ay umabot ng 8 months. Higit sa lahat, ang kagandahan din nito ay nakahiwalay ang storage ng video footage. Ang SD card nito ay nasa loob ng bahay at nakasaksak sa WiFi amplifier ng WUUK Doorbell. Kaya naman talagang secured ang mga rolling footages. WeatherFlow, Air and Sky. Kadalasan ang kalagayan ng panahon at kondisyon ng kapaligiran ay sadyang makakapekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya naman naimbento ang dalawang smart weather stations. Ito ang Air at ang Sky. Itong WeatherFlow stations na to ay makakatulong upang malaman natin agad-agad ang tumpak na lagay ng panahon sa ating lugar. Para maiwasan natin ang pagkakasakit, makakatipid din tayo sa oras at sa kuryente. At higit sa lahat, mapaghahandaan natin ang mga posibleng sakuna. Ang Air ay isang device na may iba't ibang sensor technology na sumusukat ng temperatura, atmospheric pressure at halumigmig o humidity. Nagbibigay din ito ng notification sa iyong smartphone tungkol sa lakas, bilis at distansya ng bagyo at impormasyon kung gaano kalayo yung kidlat mula sa bahay kung saan nakakabit ang Air Station. Ang Air Station ay 100% weatherproof at kailangang ilagay sa malilim na lugar o shady location para maiwasan ang temperature spikes.
Ang pangalawang device ay ang tinatawag na Sky, na sumusukat sa sikat ng araw, solar radiation at ultraviolet index. Gamit ang innovative haptic rain sensor, sinusukat nito ang patak ng ulan at makikita mo agad-agad sa iyong smartphone kung gaano kalakas ang pag-ulan. Itong outdoor na device na ito ay sumusukat din sa direksyon ng hangin gamit ang mga sonic transducers. Ang sonic anemometer nito ay sadyang mas epektibo kaysa tradisyonal na spinning cups. Ang Sky Station ay napakadaling i-install at mainam na ilagay sa labas ng bahay. Ang Air at ang Sky Weather Stations ay may battery life na umaabot ng higit sa 1 taon. At ito ay completely wireless at maaari mong tingnan lahat ng recorded data sa iyong smartphone gamit ang Smart Weather app. AquaPal. Alam naman natin sa panahon ngayon, kailangan talagang matipid tayo sa paggamit ng malinis na tubig dahil nga sa kakulangan ng supply nito. Bukod pa sa pagtitipid ng tubig, kailangan din nating siguraduhin na walang nasasayang na tubig dahil sa sirang tubo, gripo, tangke at iba pa. Upang maging komportable at madali ang pagsubaybay sa ating water system sa bahay, naimbento itong tinatawag na AquaPal na isang smart water monitoring system na gumagamit ng shut-off valve at advanced sensors para sa auto leak detection. Ito rin ay maaaring kontrolin sa pamamagitan ng iyong smartphone. Ang device na ito ay gumagamit ng AquaPal app upang mabilis nating makikita sa smartphone ang real-time na water consumption. Nagbibigay din ito ng notification kung may unusual na water flow na sanhin ng mga sirang tubo sa bahay. Maaari ding i-install ang AquaPal kasama ang iba't ibang sensors upang makikita mo sa iyong smartphone ang pagbabago ng temperatura, humidity, at moisture sa mga sulok ng bahay. Ang shut-off valve ng AquaPal ay kusang sasara kung may mga problema sa water system tulad ng burst pipes at water leaking, at nagbibigay din ito ng alert sa iyong smartphone. Maaari mo ring isara ang valve nito sa pamamagitan ng iyong smartphone at maaari ring i-control remotely ang water flow kung kinakailangan. Dahil maagapan mo ang problema sa water system, maiiwasan mo ang malaking gastos dahil sa pinsala na may dudulot ng water leaking at sirang tubo sa bahay.